Magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay sishare ko po sa inyo ay yung pagbiyahe ko papuntang Camarines Sur. Pero po, dadaan po tayo sa bypass road sa may Ibaan. So, normally po kasi, kung magagaling po tayo ng somewhere in Manila, Batangas, or Laguna, dumadaan po tayo dun sa may Santo Tomas. So, kung galing ko pa ng Manila or somewhere in Laguna, papasok ko ng Turbina or sometimes sa may Santo Tomas. Para dadaan tayo doon sa may Maharlika Highway. Ang Maharlika Highway po, actually malapit po dadaan yun. Ang problema lang, napakaraming sasakyan at marami kang bayan na daan na matatagalan ka nagkumarating somewhere in Lucena. So, Quezon pa lang yun, matatagalan ka na. So, ito pang dadaanan po natin ngayon ay bypass road po na hindi ka dadaan sa bayan-bayan. So, by the way po, no, nanggaling nga po pala ako sa may industrial areas. Ito po yung nakikita nyo ngayon, no. Industrial area po yan ng Kanlubang. Diyan po kasi yung location ng aming dormitory at yung company namin. So, dire-diretso lang po tayo dyan. So, tuloy-tuloy lang tayo dyan para po tayo maka-exit po tayo sa may either sa may silang exit o sa may Mayapa. But dito po, dadaan po ako sa may Mayapa. Kasi mas malapit na po yung para sa akin eh. Then, expressway po ang lalabasan natin dyan. So, noon po, nakaparoon sa lahat yung mga videos. Na pakita kan po tayo yung daan na yan. Papunta po yan ng ano ng I-Mall, no? Tsaka sa mga simbahan dyan, sa may St. Joseph, tsaka dyan sa may Don Bosco, na simbahan ng Don Bosco. So, sa lusot po nito ay Mayapa exit. So, again po, no? So, nasabi ko po kanina, no? Sa mga nagbabiyahe, doon pa kayo dumaan sa may Ibaan na dadaan natin yan. Mabilis po ang daan natin doon. So, before pa nga po pala, no? Shoutout kila Del June, Dalugdog, at Jenny, Jerome. Sila yung mga bago kong mga subscriber. So, 100 pa lang na po yung mga subscriber ko. So, maraming salamat po at nagtatsaga kami ng aking mga videos. So, hopefully, madagdagan pa po kayo. So, ito pa yung hobby ko na sinishare ko na rin po sa inyo para makatulong din po sa mga dalas pong magbiyahe. So, thanks po ulit, no? Shoutout again, no? Kila Del June, Dalugdog, at Jenny, Jerome. Maraming salamat po sa mga bagong subscribers. Hopefully, dumami pa kayo. So, ito na po tayo. Balik tayo doon sa ating video. So, ito yung Don Bosco College, no? Yung arco na sinasabi ko dati, yan na po yun. Yung pagbabalik po kayo dyan, pag-araw ng regular days, may bayad yung papasok dyan, 20 pesos. Pero pag-araw ng Sunday at madaling araw, walang bayad. Napatunayan po yan, umuwi ako nung ano, Tuesday na madaling araw. Di ba ako siningil? Tapos 4 ako dumating na madaling araw. So, tuloy-tuloy lang po tayo dito. Mapapansin nyo, maulan na, no? Umalis po ako sa'yo dun kanina, medyo maambon, pero ito, buhos ng ulan na dyan. Summer dyan. So, ako po ay papunta ng Camarines Sur sa aking family. We're in last akong umuwi, March pa. So, medyo 3 months ago. Kaya, kailangan ko nang umuwi. Dahil baka wala na ako ng asawa. Hindi naman. Kahit paano ganito itsura ko, hindi mo na kayo wala na. Malaman ako. Kahit paano. So, may anak kami. Isa ako pala, no? May naman isa akong anak na babae. Napakatipid. Dati kasi ako pong OFW yun. Nung lumabas ako ng Pilipinas, hindi na po nasundan yung anak ko. So, minsan, naisip ko rin, sana dagdag ako pa bago lumabas ng Pilipinas. Kung ngayon po, sa Pilipinas na po ako nagkatrabaho. So, ito po yung expressway na po tayo, no? So, pumasok tayo dito ng 4 o'clock. Tingnan nyo, 1600 sa ating upper right-hand corner ng ating webcam, dashcam. So, makita yung time kung ano pumasok dito. So, check-in po natin ang oras ko tayo makating sa may Lucena. So, napansin nyo po, no? Medyo maulan talaga siya. Ang takbo ko dito, medyo mabagal lang. Around 80 to 90. Ako pwede matulog, din delikado. So, pagdating ko dito sa may bandang ulan, wala nang ulan, no? Tingnan nyo, tuyo na yung daan. So, ganun talaga, no? Hindi lahat ng ano, ay umulan talaga. Dito, ito yung tiyo na, nakatigil niya akong wiper. So, dadaan ako pa yung Lipa, yung Santo Tomas. Napunta pa ako dito ng Ibaan exit. Yung sinasabi ko kanina, yung bypass road, papunta ng Lucena. After, long cut ito kung tutuusin eh, kumpara dun sa Maharlika Highway. Pero, mas mabilis na takbo rito. So, time-wise and fuel-wise, mas makatapit ka rito. Mas malaking bagay kung dito ka dadaan. Although magbayad ka ng toll fee na mas mataas ng konti, pero kumpara naman sa time na masasave mo, worth it kung dadaan ka dito. So, huwag na kayong maghinayang sa ibabayad yung toll fee kung mas mabilis mo makarating at di ka mapagod sa damakapak na traffic dyan sa may Quezon. So, ito na po. Papasok po ako ng Ibaan exit. Ayan. Ibaan exit na po ako. So, ang tulad, no?
in 30 minutes sa Cardinals Ibanez seat. So napansin nyo, no? Baka yan, takbo ng 30 minutes na yan sa somewhere in Alaminos ka pala, dito sa traffic. So dito, nasa Ibanez seat na ako. Itong pang Ibanez, part po ito ng ano pa rin, ang Batangas. So itong toll rito, around 76 yung gamagaling ako ng Kanlubang. Siguro, most probably, pag galing ka ng Manila, baka around 120 siguro. I'm not sure, no? Kasi hindi pa ako nagtambadaan dito na nagagaling ng Manila. So, kakaluha po tayo, hindi tayo kakanan. Yung pakanan po dyan, hindi na po tama yung tinatakong. Mali na po yung parang San Jose na nakikita ko. Jose, parang ganun. So, kakaluha po tayo dito. So, dito naman po, wala kang magiging problema kung mabusan ng gas. Yung mga petrol station naman dito. Ito, saan na ito? Yung petrol. Kano-ano pa, yung mga small, hindi man small time, no? Yung low profile na tawag doon. Yung mga parang independent na, ano, na fuel company karon dito. So, tuloy-tuloy lang tayo. At pagdating nyo rito, no? Parang may triangulo dyan. Huwag po kayong kakanan kung maliwa po tayo. Bakit? Kasi pag gumana po kayo, iba na mupunta dyan. Digaw na kayo dyan. Kapalayo na kayo. So, maliwa po tayo. Ito pa yung tinatanggap ng daan. Karugtong na po nun. So, kailangan po, makita nyo pa yung Jollibee na signage dyan sa may butang unang yung kanto. Yung uno ng kanan po dyan, sa may kanto na yan, kumana na po kayo. Ayun na po yung papunta naman ng San Juan. So, itong area po na to, iba na po itong area na to. So, ayun yung landmark po, Andok. Sa na pong konti dyan, doon naman yung Jollibee. Huwag po yung diadiretso, no? Kumana po kayo ron. Pag kumanan nyo ng Jollibee dyan, tama na po yung dinadaanan nyo dyan. So, makikita nyo naman yung signage ng Jollibee. Kung hindi nyo alanganin kayo, pwede kayo magtanong. So, kayo mahihiyang magtanong sa finishes ng process, no? Kasi pag hindi tayo nagtatanong, lalo pa tayo naliligaw. Ako po, hindi ako nahihiyang magtanong, eh. Kasi yun po ang makatulong sa atin para makarating tayo. Mas mabilis yung pupuntahan natin. Huwag lang pasaway talaga yung mapagtatanungan. Minsan, inuuri ko yung pagtatanungan ko. Bae, sasagot ba ng matino o hindi? Pero awa naman ng Diyos, hindi pa naman ako nago yun na napagtanong ko, tama naman. So yun na po, no? Malapit na tayo sa may kanto, sa may punta ng sa may Jollibee. Yung papunta na po yun ng San Juan, Batangas. So yun na po, kakana na po ako dito. Mukha na po na yung Jollibee yan, ayan, yung kanto-kanto mo. Pag nakita niyo po yung Jollibee na yan, tamo yung tinatahak niyo. So siya nga pala, no? Bago ako bumiyahe, no? May dala-dala akong mga result ng aking test sa COVID. Meron akong antigen, meron pa akong medical certificate dyan sa doktor, meron akong employee certificate. Bakit po? Kasi hanapin po yung si Del Gallego. Yung Del Gallego po, doon ang pinakamahigpit na checkpoint. Pag wala ka po noon, malamang patagalan ka. Kasi dati po, may free na rapid test. Sila mo walang bayad naman yun, no? Free yun. Kaya lang maabala kasi pipila ka. Kaya nagdala na ako mga bala ko. Although, sagot naman ng kapanya kasi monthly kami yung tinitest. So, nagpa-support na ako ng medical certificate at employee certificate. So, dito ako, bago umalis, dinala ko na yun. So, yun, kanto na yun. Diretso lang tayo, no? Tayong kakaliwa, kakanan sa may traffic light. Diretso lang. At ito po, pag nakita nyo po ito, mungkot tayong kakaliwa, kakanan na naman tayo rito. Dito, pagdating nyo puro sa kantong yan, tuloy-tuloy na po yan. Yung kaliwa po nun, no, papunta ng Lipa. Ito, papunta na po ng Lucena. So, dito naman po, yung kantong yan, huwag kayong kumanan. Kumaliwa po tayo yung blue. Palakitan yung blue na yan. Pag nakita niyan, yan, kaliwa kayo. At siguran tama rin yung dinadaanan nyo. Yung landmark nyo. So, kulaan po tayo doon. Tuloy-tuloy na po yan. Makarating na po kayo doon sa Lucena. So, pakandaan nyo lang, no, yung mga signage. Yung tinasabi ko. Anyway, kung meron mo kayong wifi o meron mo kayong sasakyan na makuha na ng data, eh pwede mo kayong panoorin nyo lang dito ang video ito. So, tuloy-tuloy lang takbo natin dito. Sabi ko nga po, long cut ito pero napakabilis ang daan. So, worth it yung pagbaba nyo ng toll fee, pagbaba nyo ng malayo kasi mas matipid pa rin sa fuel. At talo init pa doon sa traffic na dadaan mo kung kadalas may Maharlika Highway. Actually, ito po, ang tumpok po nito ay Maharlika Highway pa rin naman. Kaso nga lang po, hindi ka nadaan, again, doon sa bayan-bayan, ng Batangas, ang Quezon. So, diretso po kayo sa Lucena. So, ito pa ano, makita niyo yung McDonald's na yan. Pag nakita pa yung McDonald's na yan, taba po yung tinatahak niyo, hindi kayo naliligaw. So, tuloy-tuloy lang po tayo hanggang sa, bakit nandito ang tulay na to. Itong tulay na po, ay magsabi lang po niya, malapit ako sa Eco Tourism Road.
doon po tayo dadaan, papunta na ang Lucena. Ganun tuloy nga pala ito, no? Sometime in March, 3 months ago, hindi pa ito ginagawa. May mga lubak-lubak na rin kasi ito. So, mabuti naman at nirehab. At mabuti rin, pinadadaanan habang nirehab. Yung nakagandaan. Kung hindi, problema talaga. Ayan po, no? Tuloy-tuloy tayo rin. Siguro galing po rito, ano, 200 meters away, ecotourism route na. Siguro yung mga nagbabahay na matagal na, naririnig na yung ecotourism route. At malamang, yung ibang nanonood nito, ay nakadaan na rin yun sa ecotourism road. Siguro maaaring dumadaan siya sa Candelaria. So, Candelaria po, pwede kang dumaan dito from Candelaria, Quezon. Ang problema lang, sumukan nyo sa damakmak na traffic bago makakit ng Candelaria. So, dito na po kayo sa may iba dumaan. Kung papunta kayo ng Camarines Sur or somewhere in Visayas. Kaya pabalik naman po, doon ako dumadaan sa may Maharlika Highway. So, kaya madaling araw ako mag-ahay, wala naman traffic. Pero kung ganito kaaga, naku po. Malamang kukulubutin ang nuno sa buwisit. So okay lang naman, masasanay rin naman tayo maganda. Pilipinas, mahaba ang pasensya. Ito na po, no? Tinuturo ko na sa inyo, saan kayo mapapabilis. So ito na po, ecotourism road. Nandaan nyo pala yung mga signage, pang hindi ka maligaw. May mga signage naman po yan, para di ka nawawala sa dadaanan nyo. So kanan po tayo doon, pag minakit na yung signage. Ito na po, ecotourism road. Untilin niyo ako po yung sa aking metro nung distance travel, around 25 kilometers to. So tingnan natin, pumasok ko ng 7:45, around 7:40 yata. So tingnan natin how many minutes until I reach dun sa pinakadulo nito. Yung Lucena na po yan. I think around 15 minutes pagkakatanda ko previously. So ito no, tuloy-tuloy lang tayo. Kita niyo, wala naman sa kanan luwag. So that's why I encourage you na kung papunta kayo dun, dito na kayo dumaan. Parang papabilis kayo. So, long travel, but shorter time, and less fuel, and less consumption. And ang importante din, less consumption. Kasi kung makonsume ka, ako, ma-stress ka lang sa kabiyahe mo. So, dito ka pa pala, no? Huwag masyadong mabilis dahil somewhere dyan, may tulay dyan, may daanan ng tren dyan, relays. So, alala lang po kayo rito, eh, baka magulat kayo, bigla ko tumalbog yung sasakyan nyo. So, nakuntaan dito, medyo na ano ko dyan, eh, nagulat ako. Kabila akong preno, gas-gas gulong. So pagdating dito, may ano po dyan, may karado sa unahan, hindi ko napansin. So be aware lang po. Hindi kayo matulad sa akin, no? Talagang bububog sa sakyan ko dyan. So yun po yung tulay, makita niya. So ingatan lang po yun, yung relays. Be aware lang po sa signage. So tuloy-tuloy lang po tayo rito. So yan na po. We reach the end of the ecotourism road. Lucena na po tayo. Tinakbo ko po ng around 20 minutes, 18, 10, o around 30 minutes din yata, ano? So around 30 minutes, I think. So mabilis pa rin, no? So, and umalis tayo na sa, doon tun tayo kanya sa expressway, pumasok ng expressway na alas 4. So in 4 and a half hours, nasa Lucena na ako. Imagine, kung siguro yung mga nagka-travel sa inyo, madalas na, baka galing na, kung turbina na kayo galing, ha, compare nyo. O turbina kayo galing, baka makarating kayo ng Lucena, maalas after 4 hours na. So paalala ko lang, no, doon sa may Lucena, may checkpoint doon. Kaya medyo nagbibuild up yung traffic. Kaya medyo natagalan din ako ng konti. Pero yung checkpoint naman doon ay mga ibang sasakyan lang. Mabilis naman yung daan. Moving naman yung traffic. So ito na, Lucena proper na ito. So in 2 hours and 30 minutes sa Lucena ako, galing pa ako ng Canlubang, Calamba, Laguna. What more kung galing pa ako nun sa may Quezon. Sa may Turbina. Mas malapit. So, kung kudurba galing, huwag ka na dumaan doon. So, again po, no? Maraming salamat sa inyong panunod. Dito na ako ngayon sa Kalawag. Dito ko lagi tumitigil. Dito ako kumakain, pati ibang travelers. Medyo jolly po sa tapat, medyo kumakain din sa COVID. Yun lang po, no? Maraming salamat sa inyong panunod at muli pong pagkikitiya. At sana po eh, huwag kayong magsawang manood sa aking channel. Huwag na nga po siya.